Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Angkol Tago. Uy, may nagpalaktakan. Mga, ano yun, chicks. Hello. And Tita Tanya Chinita. Uy, mga lalaki. Feel good morning sa lahat po ng tagapakinig ng inyong programang Mga katas ng nakalipas. at sa lahat din po ng nanonood Ng radyo. Tawagin nyo na lang po ako sa pangalang Nico. Hi, Nico. Hello. Hindi ikaw yun. Mula po ako sa South Caloocan. Isa po akong office staff / messenger / driver ng aking boss. Palagi niya po ako sinasama tuwing iinom siya dahil nabiyudo po ang aking boss. Kaya naman, sinasamahan ko lang po siya at ako'y nakikisimpatya sa kanya. Yun na lang daw po ang outlet niya para mag-move on sa buhay. May ka-live-in po ako ng 2 taon, si Hana. Palagi po kaming nagtatalo call and teach kapag lumalabas ako sa gabi, lalo na pagkasama ang boss ko. Kasi babaero yung boss mo. Yun lang yun. Basic. Basic. At dito na po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Huwag mo akong kausapin. Mukhang kuha mo yung inis ko. Ano ba? Mag-aaway na naman ba tayo? Oo! Kaya naman tayo nag-aaway. Walang ibang dahilan kundi ikaw. Araw-araw ka kasi makulit. Araw-araw ka pasaway. Naiinis na ako pag ako talaga nag-alsa balutan Ano? Wala ka man lang sasabihin. Nakakainis talaga yung mga lalaki. Para hindi mahuli, hindi na lang magsasalita. Ano? Na ano ka ba? Hindi ka magpapaliwanag? Detalye mo, anong ginawa nyo ng boss Tumawag mo? naman ako sa'yo. Kasama ko yung boss ko. Galing pa kami sa opisina. Pagod-paguran Pagod-paguran. Alam na alam ko na yan yung style na. Wala bang iba? Yung pagod-paguran. Tinawagan. Pero nung nasa labas kayo, ang dami mong energy. Lakas. Alam ko yan. Alam na alam ko.
Anong ginawa niyo sa bar? Anong ginawa niyo sa bar ng boss niyo? Ng boss mo, ha? Wala. Idetalye mo, makikinig ako. Hindi ako magagalit pag dinetalye mo. Game. Hindi ako mainis. Mag-explain ka. Ano bang ididetalye ko? Yung ginawa nyo, o, di ba? Pagdating nyo sa bar, anong ginawa? Oh. Minom lang. O, tapos? Alam mo naman yung boss ko, palakwento sa buhay niya. Alam mo naman yun na byudo siya, na hindi pa siya naka-move on dun sa asawa niya na mayapa. Kaya nakikisimpatya lang naman ako. Mahal, grabe ka naman. Nakikisimpatya? Tigilan niyo ako. Ano nga yan? Ano ka ba? Wag mo. Palagi na lang tayo nag-aaway eh. Kasi nga, di ba? Ang promise. Pagod na nga ako. Matutulog na tayo. Pagod, ba't ka sumasama sa boss mo? Boss ko yun eh. Pwedeng tumanggi. Kasali ba yan sa binabayaran nyo ng boss nyo sa inyo? Yung sumasama kayo para may kakwentuhan siya? Ha? Buti kung binabayaran kayong OT mo, hindi naman magdamag? Wow! Pag nag-leave ako, napapayagan ako agad sa ibang ka-opisina ko. Hindi sila pinapayagan Hoy, agad. para sabihin ko sa'yo, yung leave karapatan nyo yun bilang manggagawang Pilipino. Hindi mo obligasyon na samahan siya. Kahit di siya pumayag, isusumbong ko siya sa sa DOLE. Pinapalaki mo pa yung usapan. Talaga? Pinapalaki ko kasi hindi ka naman nakikinig sa akin eh. Ano ba? Mag-resign ka na lang kaya dyan. Grabe naman yung boss nyo. Wala namang pakisama yan. Di niya ba alam na may mga asawang naghihintay sa inyo? Ikaw, sa'yo, ha? Huwag mong antayin na itetext ko pa yung boss mo na ako magsasabi na huwag ka isama. Huwag nung gawin yan, ha? Huwag mo akong duru-duruin din, ha? O, ano ba gusto mo? Gusto mo to? Ayan. Align. Approve. Okay na tayo. Naka-approve ka. Ano? Taas kamay. Ano ba? Taas mo kamay mo. Ano to? Ano muna to? Tumigil ka. Ano to? Sabihin, sumagot ka. Ako titigil. Ano ba yan? Baril ba yan? Hindi ito baril, bato to. Bato? Pasin kita ng bato. Ano ba? Ayoko na. Napapagod na ako sa'yo. Uwi na ako sa nanay ko. O palagi kang ganyan. Pag nag-aaway tayo, uwi ka sa nanay. Totohanin ko na to. Akala mo Miss na ako. Dyan ka na nga. Hoy! Wala ka, dito lang ako matutulog sa sala. Nakakainis ng babaeng to. Ay, mga babae talaga. Nandahil na naman sa boss ko, Kolantits, nag-away na naman kami ni Hana. Nagtalo na naman kami. Buong magdamag. In short, nagkatampuhan na naman po kami. Isang linggo na naman po kaming walang imikan, walang kibuan sa loob ng bahay tuwing umuwi ako. Wala na rin akong pagkaing nadadatnan. Ganun yan, pag nainis hindi ako pinagluluto niyan. At dahil nainis na rin ako sa ginawa niya, wala naman akong ginagawang masama dahil kaloyal din po ako tulad ni Uncle. At ni Uncle Boyet. Hi! Nagyaya ulit si boss. Ay sinamahan ko na ulit. Pumunta kaming Timog. Salamat na sinamahan mo ako dito, Nix. Ikaw pa ba, boss? Baka pagalitan ka ng jowa mo. Oy, bago kayo magkwentuhan dyan, order muna. Pala'y kwentuhan eh. Bastos talaga itong tumulong. Pwede ka mag-excuse? Kwentuhan o order? Kasi, tapos mamaya sasabihin nyo, bilisan nyo. Ang bagal naman ang service dito. Ay, sorry po, mag-order muna tayo kasi... Order po, order. Game? Isang bucket. Walang available.
Ano ba yung gusto naming inumin na wala dito? Sabihin mo. Tanong nyo. Isim pipi. Wala. Ubus na. Next. Ayun lang, yun lang yung gusto Eh, wala. inumin. O di mag-chika lang kami dito. Hindi pwedeng wala kayong Bumili ka ba sa Wala isim orderin. pipi? Yun ang gusto namin. Ano ba isim Isim pipi? pipi nga. San Miguel Pepilsen? Yun. Wala Buka. nga nun. Iba. Hindi pwedeng iba. Yun lang. Kape ho, kape. Doon na lang tayo sa kawit kasi pupunta sila doon. Kape! Order po. Pulutan na lang kahit walang inom. Pulutan. Boss, lipat na lang siguro tayo. Naiinis na ako. 5. Bilisan mo! Magkumuha ka na beer! Ano nga? Anong order yung pulutan? Ito yung magpapatagal sa atin. 5. 4. Mani. Walang mani. Ano bang masarap i-order ngayon? Alam ko na. Chicharong bulaklak. Wala kaming chicharong bulaklak. Wala chicharong bulaklak. Crispy pata. Wala nun. Wala. Wala bang yung meron? Yung meron kami. Yun yung orderin nyo. Sorry. Yung orderin mo, yung ito, meron kami. alam ko, meron Ba't na. pa pinipili mo yung wala lahat dyan sa menu? Sorry po. Nakalagay po eh. Pini-delete na lang to. Boss, ano po? First price, boss. First price. Second price lang. Grabe, wala talaga pati first price. Ayoko na second price eh. Third price. Champion. Wala kami nun. Wala pa rin. Napapagod na ako. Sisig. Sinasabi mo mga malaking braso ko? Sisig lang. Dapat nag-react ka ng crispy pata. Late reaction ka eh. Wala kami sisig. Ako nagtitimpi lang sa inyo Ikaw ba eh? Hindi na dumatagal eh. Sige, alis na ako. Wala kayong orderin. Magkwentuhan na lang kayo dyan. Bigyan nyo ng tubig dito. Pagka walang hiya talaga na wait. Boss, hayaan mo na yun. Boss, nakikita mo yung chicks dun? Ay, Mars, grabe ang ganda mo ngayon. Siyempre. Kasi talaga yung outfit mo, grabe. Hindi naman ako mag-tube for nothing. Grabe yung tube mo kasi transparent. Ay, naku, ang tagal na Bakit, mga boss? customer. Yan nakaitim na babae na yan. Pag na-jamming mo yan at tangay mo yan ngayong gabi, bibilib na ako sa'yo. Boss, ano po eh? Ano, ha? Challenge! Kausapin mo, pag natangay mo yan, bibilib na ako magbayad lahat. Lahat ng inumin natin na araw-araw ako magbabayad. Basta matangay mo yung chicks na yan. Sige. Cool ako dyan. Nag-away naman kami ng jowa ko. Hi, ma'am. Hi. Ah, Ako nga pala si Andrea. ako naman si Trixie. Hi, Andrea. Hi, Trixie. Hi. By the way, kasi yung... Ano pangalan mo? Nico. Nico, ang Yung- ganda ng pangalan mo. Ang pogi mo pa. ikaw din, Siguro ang ganda masarap mo. ka din. Hoy, girl! Grabe ka! Bakit? Yung nakita niyo yung boss ko dyan sa yan yung kasama ko. Ay, oo, si Sir. Sukiya namin dito. Hi, Sir. Okay ka lang dyan? Okay lang. Anong kailangan mo sabihin Kasi sa type akin? na type. Itong isa type na type niya. Si Trixie? Ako Mars. Hindi ko siya type. Matanda na, Mars. Mars, pwede na yan. At least, di ba, walang mangyayari sa inyo. Bakit walang mangyayari? Pero lang din na yung nagagalit. Mukha Ano lang yan? nagagalit sa kanya. So sinasabi mo, mas matigas pa yung ubo ko? Mars, 3 years na yung ubo mo. Ano 3 years? Wait, 3 years old? 3 years old pa ako. Mandito na tong ubo na to. Mars, Ano? Sir, anong gagawin natin, sir? Hindi kasi ako naman, kung type ka ni boss, ikaw naman, Andrea, pwede ba kitang i-type din? Oo naman, if the price is right. Hoy, ano ka ba? Baka sabihin Customer ba tayo dito? Customer ba tayo dito? Customer tayo dito mo. Para mo naman ginawang GR. Para mo ng GRO nito. Hindi customer tayo. Mali. Sorry, hindi ako nakikinig sa script. Customer tayo. Andyan yung script sa tissue. Basta pinunas mo kasi sa sipon mo. Dito tayo sa Timog, wala tayo sa QAP. Ano ka ba? Ganun ba yun? Ano? So, ang gwapo mo. So, tayo magkwentuhan, tapos
Tapos dun sila na, yung boss mo, at saka si Trixie dun sila. Okay. Total, wala akong kasama ngayon kasi malungkot ako. Kailangan ko ng companionship. Kawawa. Sige, dito muna ako. Okay. Dito tayo. Tara. Andrea. Nico, Andrea. confirm! Masarap ko. Talaga, masarap. Aray. Huwag mo kong kagatin, aray. Ano ka ba? Love Nakagat language ka? ko yan. Love language ko yan. Ganun ba yun? Kagatin din kita. Sarap mo naman kumagat. Yan na yun. Binuhos ko po ako lantis ang lahat ng sama ng loob ko doon kay Andrea. Nanalo po ako sa challenge ni boss, kaya naman kapag lalabas kami at iinom at kakain ay siya na po ang taya. Matapos ang gabing yun ay di na po ako nakipag-communicate kay Andrea. Pero alam niya po yung number ko. Nagpalitan po kami. At tuwing nagtitext po siya at nangangamusta ay di ko na po siya nire-replyan. Para ano pa? Lumipas ang halos isang buwan. Nagtitext pa rin po sa akin si Andrea. Hanggang isang araw tumigil din siya. Sa wakas. Natapos din. Isang gabi ay medyo late na po ako nauwi dahil may tinapos kami ni boss. Nagpass muna ako ng gabing yon kaya umuwi na ako dahil late na. At pagkadating ko ng bahay, Mahal! So yun nga ang nangyari. Kawawa ka naman. Mahal? Sino yan? Anong ginagawa? Surprise! Sino yan? Di ko alam kung matatawa ako sa drama mo. Ang galing mo ang lalaki, ang gagaling talaga magmaang-maangan. Ano? Ang itatanong ko, sino to? Ipakilala mo naman ako sa kabit mo. Sino ba yan? Uy, babae, sino ka ba? Ano bang ginawa? Ba't mo alam yung bahay ko? Kapal na mukha mo, Nico. Pagkatapos ng lahat ganito, ang gagawin mo sa akin. Buntis ako, Nico! Buntis ako at pinaalam ko na sa asawa mo si Andrea. Ano, ha? Ano, Nico? Alam mo, manhid na ako sa mga pinaggagawa mo. Kaya nga, hindi na ako masyado nagulat eh. Kasi alam ko, ina-expect ko na yung araw na to, dadating to, na may madidiscover ako na babae mo na nabuntis mo. Kaya hindi na ako nagugulat. Ano? Ha? Ano? Ang kapal ng mukha mo. Ah! Ari, teka lang. Hindi ko kilala yan. Panagutan mo to. Hindi ko kilala. Ba't ko panagutan? Hindi ko. Stoy, Ay, babae. hindi mo ako kilala. May record ako ng video dito. May video ako. Nung nakipag-one night stand ka sa akin. Pagkatapos ng lahat, hindi mo ba naalala? Nag-video lasing ka kasi. Lasing ako. May dala akong tripod. Kompleto vlogger kasi ako. Alam na, vlogger pala. Vlogger ako. Ha? May Buti vlogger na lang. pala. Paano kung wala akong video? Tinan mo, i-deny mo ko. Wala. Hindi ako yan. Ipopost ko to, oh. Papanagutan mo ako. Ano? Mahal, Panagutan mo to. mahal. Panagutan Mahal, mo hindi ko to. kilala yan. Binuntis mo, panagutan mo. Mahal, hindi Ha? ko- Magpakalalaki ka. Total. Mahal. Lalaking-lalaki ka nung may nangyayari sa nagsisex kayo nito, di ba? Ngayon, panagutan mo, patunayan mo na lalaki ka. Ano, ha? Hindi nga. Sabihin mo sa boss mo, ha? Sabihin mo sa boss mo. Doon ka humingi ng tulong. Hindi ka, Panagutan mo tong bata. hindi ko kilala yan. Ba't ko pananagot? Hindi ko balik yung Ano bahay ko. to? Hindi mo kilala? Sarap na sarap ka nga! Umuungol ka pang animal ka! Ah! Ang kapal na mukha mo! Magkatapos mo ako mabuntis! Ito yung gagawin mo sa akin! Hindi ko umuungol. Masarap. Pasensya ka na, Madam Andrea! Ay, Madam Hana! Oh, okay lang yun. Alam mo, punong-puno na rin ako sa lalaking to eh. Papanagutan ka niya.
Kung hindi, tayong dalawa ang magbabarangay. Kasama yung boss niya, di ba boss? Ba't ako nadamay? Hinatid ko lang naman siya. Dapat din ako sinagot. Lagi kayong magkasama. Bakit kayo? Ikaw, minabuntis ka rin, di ba? Okay, bye. Boss! Lumayas ka. Panagutan mo to. Wala na. Ubus na ako. Pagod na ako. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!